Cognizant to the needs of our learners, parents, and teachers, the Department of Education provided us with powerful tools for productivity that will allow us to foster critical thinking skills, problem-solving skills, communication and collaboration skills to be compassionate, responsible global citizens. Join us and discover new ideas in our series of professional development training program with the ICTS EdTech Unit and Microsoft Education Philippines. Together, we will equip our learners and empower our fellow educators for a dynamic future. Para sa bata, para sa bayan, at para sa guro. Sulong Edukalidad. Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Tutor Madge. Welcome sa ating ETUlay, ang ating libreng online tutorial na hatid ng ating kagawaran ng edukasyon, ICTS EdTech. Ang programang ito ay inaasahang makatutulong at maging karagdagang kaalaman sa mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school, ALS, Alive, at SPED learners. Bukod sa pagsagot ng mga modules, ang ETUlay ay may mga special programs din na siguradong aabangan ninyo araw-araw. Katuwang ang ating mga minamahal na mga magulang at guro ay maitutulay natin ang pagkatuto. Kaya, ihanda na ang inyong module, lapis, papel o kwaderno. Ihanda rin ang isip, mata at tenga sa isa na namang makabuluhang aralin. Tayo nang matuto kasama ang inyong volunteer online tutor sa oras na ito. The DepEd ETUlay gives you the Senior High School Humanities and Social Sciences program. Get to know your UMStastic tutors for the exciting first semester of the academic year 2021-2022 every Thursday from 4 to 6 p.m. Here they are. Halika na at matuto sa iyong UMStastic tutors ngayon. Humanda at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Laging tandaan, ikaw ang best tuwing Webes. Sa tulong ng teknolohiya at maging ng social media, paaralan ay kusang lalapit sa iyo. Sulong edukalidad, supuin maling impormasyon, katotohanan nating ituro, paunlari. Isang UMStastic na hapon, our UMStastic tutis mula Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Ito ay handog sa inyo ng Department of Education sa pangunguna ng Educational Technology Unit. Hayaan nyo kami samahan kayo sa isang makabulang pag-aaral sa hapong ito. Kaya naman humanda na at sumamang saliksikin ang hiwaga ng humanidades at agham panlipunan. Welcome sa inyong DepEd ETUlay online tutorial program. Ako ang inyong UMStastic tutor na always excited to bring learning. At ako naman ang inyong UMStastic Tutor G, ang gigil na gigil na kayo ay paglingkuran at matuto sa hapong ito. Sa subject na philosophy, papalawigin natin ang inyong kaalaman sa larangan ng filosofiya because we learn, we create, and we think in philosophy. Last week, Tutor G, we announced that we will have our Tuty of the Week. Siya ang tuty na nagpakita ng galing at pagiging active sa pagsagot ng mga activity at nakilahok sa ating buong discussion last week.
Yes, kaya naman ating i-congratulate ang ating Cutie of the Week, Althea L. Natividad ng 12 GAS mula sa Maligaya National High School, SDO, Nueva Ecija. Ayan. Congratulations, Althea. So muli, congratulations Althea. Tutor G, since espesyal ang ating week, ang ating Cutie of the Week ay ating makakasama ngayong hapong ito, live na live. So, without further ado, let us welcome our Cutie of the Week, Althea L. Natividad. Yan. Hello Althea. Hello po, Tutor Aids and Tutor G. Ayan, saka meron kang mga gustong batiin. Hi. Sige, bibigay namin sa iyo ang floor para bumate. Nais ko lang pong batiin ng aming principal, si Ma'am Jesusa Dibote, ang ating tutor ngayon, si Tutor Aids, saka si Tutor G. Tsaka po siya na rin po yung aking advisor, si Ma'am Tutor G. At po yung mga teacher ko dyan sa Maligaya National High School, tsaka po yung mga estudyante po dyan. Ayan. Yun lang po. So, Tutor G. Yes, Tutor Aids. Gusto ko rin ulit batiin ang aming principal na si Ma'am Jesusa Dibote at ang mga teachers mula sa Senior High School ng Maligaya National High School. Hello din po kay Sir Robin Flores na nanonood sa atin ngayon. Hello. Ayan. So, sasamantalahin ko na rin ang pagkakataon, Tutor G. So, gusto ko rin batiin ang aming principal, Principal 4 from Cabeo National High School, ang si Ma'am Rhea Calmat, ang aming assistant principal rather, from Cabeo National High School, si Ma'am Marjorie Gutierrez. And before natin pakawalan, Tutor G, ang ating Tree of the Week, maaari lang ba kaming magtanong ng ilang katanungan lamang? Althea. So, Yes, meron Tutor. yata tanong si Tutor G para sa'yo. Mauna ka na, Yes, Tutor po. Aids. Okay Ayan. lang, mauna ka na. Okay. So, Althea, gusto lang sana namin malaman sa perspective ng isang estudyante. Kamusta ang new normal or yung bagong pamamaraan ng pagtuturo ngayong school year na ito? Okay naman po siya, pero minsan po mahirap po kasi ang hirap din turuan po yung sarili po, ganun po. Pero kaya naman po. Yes. At matanong ko lang din, Tutor Aids, ano nga ba ang kanyang gustong maging pagka-graduate niya ng senior high since grade 12 na po siya, Tutor Aids? Ano nga ba, Althea? Gusto ko pong mag-educ po. Educ po kukunin ko. So, bakit naman education, Althea? Meron ba naging inspirasyon kaya gusto mag-teacher? Parang wala po naging inspiration, pero parang yun po yung gusto po ng puso ko po. Ang magturo po. Ayan. So, papaalam muna kami sa iyo, Althea. So, babalik ka mamaya para tulungan kami ni Tutor G para sa pagsagot ng ating mga activity. So, see you again, Althea. Ayan, Tutor G. So, sabi ni Althea kanina, medyo nahihirapan siya sa new normal, di ba? So, andito tayo, tulad natin mga tutor dito sa ETUlay, kasi tayo yung mga magtutulay ng edukasyon para sa kanila. So, para hindi na sila mahirapan sa pagsasagot ng mga module, so tutok lang kayo dito mga tuti kasi kami ang bahala sa inyo at tutulong para makapagsagot kayo ng inyong mga module. Ayan, so babalikan natin si Althea mamaya, Tutor G. Yes, Tutor Aids. So welcome tuties and parents sa ating subject na Introduction to the Philosophy of a Human Person. So this is our quarter 2, week 5, which is entitled Freedom and Responsibility. Okay, muli amin pong pinapasalamatan ang DepEd Region 4A Calabarzon para sa module na gagamitin natin today. So this module is also available in our DepEd Commons site, Tutor Aids. Ayan. So, before anything else, Tutor G, we have these following objectives. So, at the end of this session, you should be able to identify the different concepts related to understanding of human freedom, then explain the relationship between human freedom and obligation, and distinguish human actions from acts of man, and distinguish intellectual choice from practical choice.
Yes, Tutor Aid. So ngayon, let us have an activity. So the directions, let me read them first. Examine the following statements. Can you tell if such statement is true or not? Put a thumbs up if the statement is true and a thumbs down if the statement is misleading. Ayan, Tutor G. So, sabi ni Tutor G, thumbs up if the statement is true and thumbs down if the statement is misleading. Okay, number 1, biocentrism believes that humans are not the only significant species on the planet. So, ang isasagot natin, Chutis, alam nyo na to, number and thumbs up or thumbs down. So, hello sa ating 70, more than 70 sa ayan. So, yung mga nanonood sa atin. So, andyan si Justin Curl, Ninia, si Anna Rose. Habang iniintay natin, again, Chutis, number 1, and then thumbs up or thumbs down. Ayan, may nagsagot na, Tutor G. So, sabi ni Lorraine, thumbs up. Sabi ni Althea, ayan. Si Althea, thumbs up. Okay, si Nerissa, si Nessie, si Bea. Okay, so Tutor G, ano ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay thumbs up. Okay, very good. Okay, for our number 2 question, anthropocentrism view drives the activities of humane organizations that advocate the ethical treatment of animals. Okay, so susulat natin ang number 2 plus ang ating sagot. Is it a thumbs up or thumbs down? Ayan, Tutor Aid. So marami pa rin tayong sumasagot sa number 1. So again, uulitin ko lang, number 2, anthropocentrism view drives the activities of humane organizations that advocate the ethical treatment of animals. Ayan, so meron na tayong mga sumagot, no? Karamihan ng mga sagot natin, Tutor Aids, ay thumbs down. Tignan nga po natin kung thumbs down. Ang tamang sagot ay thumbs down. Very good, Tuties. Ayan, magagaling talaga ang ating mga Chutis. So next tayo, Tutor G. The ability to regulate one's action and behavior is called frugality. Okay? So, thumbs up or thumbs down lamang. Number 3, and then your correct answer. Ayan, marami pa rin, Tutor G. May nakikita pa rin ako sumasagot sa number 1, and then number 2. Ayan, nakita ko. Talaga nangunguna ang ating Tutie of the Week na si Althea. Ayan, thumbs down. Thumbs down. Thumbs down. So, karamihan, Tutor G, ay thumbs down ang sagot. So, ano nga ba ang tamang sagot, Tutor G? Thumbs down. Ayan. Very good, Tuties. Okay, for number 4, sustainable development is the concept that advocates the wise and efficient use of natural resources. So, is it a thumbs up or a thumbs down? So, write down number 4 with your answer, which is thumbs up or thumbs down. Ayan, Tutor Aids. Antayin natin yung mga sagot ng ating mga tuties dahil pinag-iisipan nilang mabuti ang ating question today. Ayan. So, nakapagsagot na si Althea ng thumbs up, si Nessie, si Zaylaika. Ayan, puro thumbs up ang aking nakikita, Tutor Aids. Ano nga ba ang tamang sagot? So, ang tamang sagot ay thumbs up. Very good, Chuties. Okay, Chuties. So, last number na to, number 5. So, ecocentrism places great value on ecosystems and biological communities. So, ano nga ba ang tamang sagot, Chuties? Number 5. And then, thumbs up or thumbs down. Ayan, meron pa nagsasagot, Tutor G. Ayan, may mabilis na nagsagot sa number 5. Ayan, si Althea pala ang mabilis na sumagot, which is thumbs up. Okay, kita ko rin dito si Lorraine. Ayan. And then si Justin. So ano nga ba ang tamang sagot, Tutor G? Okay, thumbs up. Very good, Chutis. Napakagagaling. Okay, now let us have another activity, Tutor 8. So, for our activity 2, write the word tama if you think the action is right and write may kakaiba if the situation is wrong for you. So, provide your reasoning for your classification. So, magsulat kayo ng konting reason bakit
tama or may kakaiba sa inyong sagot, Tutor Aids? Ayan, so sabi natin kanina, Tutor G, nababalik ang ating Tuty of the Week. So bago ang lahat, muli natin tatawagin ang ating Tuty of the Week para tulungan tayo sa pagsagot sa ating warm-up exercise. Okay, once again, let us welcome Althea L. Natividad. Ayan. Yan, hello Althea. Hello po, Tutor Aids and Tutor Yan. G. So ang direction natin, Althea, tama kung ang statement natin ay tama at may kakaiba kung ang statement natin ay mali. And then, hihingan ka namin ng mga reasons mo kung bakit yun ang ating sagot. Ayan, para ma-share naman natin sa perspective ng isang tuty ang mga sagot. Okay, so number 1, Tutor G. So number 1, Selma continuously supports her friend Georgia in flirting someone else's husband. So, chutis, tama or may kakaiba? I-type natin ang number 1 and then tama or may kakaiba. And then, magbigay tayo ng short reason siguro, Tutor G. Yes, Tutor. Okay, para makita natin yung mga reasonings din ng ating mga chutis online. Yan. Ayan, may sumasagot dito. May kakaiba. Ayan. Si Jen. Okay, so meron din si Justin. Sabi ni Justin, may kakaiba. And then si Joseph, may kakaiba. And then Joseph, Bulaklak, may kakaiba. So hindi sila nag-provide ng any reason. So ang tatanungin natin ngayon ay si Tuty Althea. So Althea, sa tingin mo, ano ang sagot dito sa number 1? May kakaiba po, Tutor Aids. Okay. Bakit kaya Althea? So pwede ba naming malaman ang reason mo kung bakit may kakaiba? Opo. Kasi po, alam naman po natin ng pag-flirt sa iba na may asawa is mali po yan kahit saan po natin tingnan. Dapat pinigilan mo na lang yung kaibigan mo kung para sa isuportahan po siya sa mga ganong bagay po. Okay, so mali nga naman sa kahit sa ang angle mo tingnan, mali nga naman yan, Tutor G, kasi may husband tapos yung kaibigan mo is nakikipag-flirt. So alam nating mali. So being a friend, so dapat pigilan natin yan. So thank you Althea sa iyong sagot. So marami ring nagsasagot dito online ang ating mga tuty. So number 2, Tutor G. Yes, for number 2. President Duterte orders several government agencies to continue placing dolomite sands in a small portion of Manila Bay during the pandemic. So, ito ba ay tama or may kakaiba? Ayan. So, let's write down our answers in the comment section. Ayan, marami pa rin tayong sumasagot, Tutor 8, sa ating number 1. Basahin lang natin yung kay Leslie Tongohan. Ang kanyang sagot ay may kakaiba dahil po mali po iyon. Si Arian Patrice Cumbe naman, may kakaiba din ang kanyang sagot dahil daw kasalanan iyon. Kasalanan. Tama naman sila, Tutor 8. Ayan, so antayin natin ang mga sagot ng ating mga tuties. Mukhang nahihirapan sila, Tutor 8, dito sa ating number 2 question. Kailangan natin ng call a friend. So, tawagin natin ang ating tuty of the week. Althea, ano ba ang iyong opinion dito sa question number 2? Tama ba or may kakaiba? Para sa akin po, may kakaiba po siya. Dahil dapat po, unahin po natin yung tungkol sa kinakaharap ng mundo natin ngayon ng pandemya. Dapat po, di ba po pagka gumawa ng ganun, minsan yung iba hindi nasusunod yung mga protocols. Kaya po dapat, mas inuna po yung sa pandemya kaysa po dun sa paglagay ng dolomite sand sa Manila Bay po. Aha, okay, tama. Tamang iyong opinion. Ayan, basahin natin isang sagot, Tutor 8. Si Lorraine T. Guzman, ang kanyang sagot ay may kakaiba dahil may mas kailangang unahin ang pondo ng gobyerno kaysa sa paglalagay nga naman po ng dolomite sands. Ayan, thank you, Tuties. Ayan, marami na pong sumagot. Let's have number 3.
Ayan. So, ang number 3 natin, medyo mahaba. So, makinig tayo, chutis ha. So, number 3, Maymay is in the average of failing her exam in general mathematics. While she is taking the exam, she received a small piece of paper from his classmate Ben. The piece of paper contains all the answers from the last portion of the exam. So kung ikaw si Maymay, tatanggapin mo ba yung piece of paper na ibinigay sa iyo ni Ben? So yun ang tanong. So kung may tama or may kaiba. So marami pa rin sumasagot dito. Tutor G sa number 2. So basahin lang natin. May mali Yes, dahil Tutor G. ngayon ay dumadanas tayo sa pagbagsak na ekonomiya at madami ang nagugutom, madami ang nawawalan ng pag-asa dahil sa pandemya. Mas mahalaga ang kakainin kaysa sa ikagaganda ng Manila Bay. Yan ay ayon kay Justin Kurt. Ayan. So marami ang nagsasagot. So meron na tayong nagsagot dito. Tutor G, sabi ay hindi dahil mali ang pandadaya. Siguro ibig sabihin niya rito. And then sabi yan, may kakaiba dahil ito ay pandaraya. So tanungin naman natin ang ating cutie of the week tungkol sa kanyang mga reasons o sasagot niya sa ating number 3. Ayan. May kakaiba po Yes, siya. Althea? Kasi po, may kakaiba po. Kasi po, paano po tayo matututo kung sa classmate tayo aasa, di ba po? Dapat aralin po natin yun kasi para sa atin din naman po yun. Tayo rin ang mahihirapan kung mangungopia lang tayo at hindi natin yan naaralin. Yun lang po. Okay, thank you, Ayan, so Althea. tama. Ayan. Okay, sa number 4, Tutor Aids, mahaba na naman ang ating question, pero madali lang tong intindihin, okay? Molina is in charge of the distribution of medicines in her barangay. The local government of Imus usually provides for extra packages of medicines as a buffer stock or reserve in case of uncounted members of barangay. So one day, Jocelyn, a citizen from Calamba City, offers to buy the extra packages of medicine from Molina because there is a shortage of medicines in Calamba. Molina in turn sold the extra medicines to Jocelyn. So tama po ba ito or may kakaiba? Ayan, so intindihin natin mabuti yung mga cuties, okay? Ayan, isusulat natin ang number 4 plus ang ating sagot kung tama ba ito or may kakaiba. Ayan, Tutor H, napapaisip ang ating mga cuties. So, balikan lang natin, Tutor H, yung mga sagot ng ating mga cuties. So, itong si Tristan Hakamile. So, ang sagot niya kanina sa number 3 ay may kakaiba dahil kailanman ang pandaraya ay hindi magiging tama. Ayan. Ang sagot naman ni Joseph Conrad Bulaklak, Tutor Aids, may kakaiba dahil nagkopya pero kapag bagsak sa subject, wala pong matututunan. Ayan. Maganda ang kanilang mga reason, Tutor Aids. So, ayan, wala pa tayong mga sumasagot sana. Mahaba sigurado, Tutor Aids, ang kanilang mga sagot. Kaya wala pa tayong mga nakikitang lumalabas. Mahaba yata talagang napapaisip ang ating mga tuties ngayon. So, unahin lang natin tanungin si Althea, Tutor Aids. Ano nga ba ang iyong opinion or sagot dito sa ating number 4 question? Althea. Ma'am, sa totoo lang po nalito din po ako. Parang pareho kong gusto ko silang sagutin. Kasi po, tama po na pinaano niya sa kabilang barangay kasi naubusan sila. Pero parang mali po na pinabayaran niya kasi sa gobyerno din po ang may-ari nun po. Ganun po. Yes. So, ang iyong sagot ay may tama, pero meron pa rin kakaiba. Ayun ang sagot ni Chuti Althea. So, next na tayo, Tutor Aid. So, babasahin natin mamaya ang mga sagot ng ating mga... Ayan, meron nang sumagot, Tutor Aids. Meron na si Lorraine de Guzman. Thank you. May kakaiba ang kanyang sagot dahil binebenta niya ang pinoprovide na extra packages of medicine na para sa hindi nabilang sa barangay. At si Nessie Escultura, ang kanyang sagot din ay may kakaiba dahil ipinagbili niya ito. Tama nga naman sila, Tutor Aids. Very good, cuties.
Ayan, so number 5 na tayo. Medyo mahaba rin ito, cuties. So, number 5, Ruby is the best online seller in her town. She can earn as much as 10,000 pesos per day. On the other hand, Celeste is a newbie in online selling. She barely earned 1,000 pesos per a day. Knowing Ruby's ability to sell online, Celeste approaches Ruby and asks the latter to teach her how to be a successful online entrepreneur. Ruby asked for a tutorial fee because she said that it entails a lot of work just to make an online strategy. Ayan. So ano nga ba ang tamang sagot? Si Ruby daw po ay magaling sa online selling. So kumikita siya ng 10,000. Si Celeste ay newbie lang, 1,000 a day lang kinikita. So nagpaturo ngayon si Celeste kay Ruby. Kaya lang, si Ruby ay nanghingi ng bayad sa kanyang tutorial as bayad sa kanyang tutorial fee. Kasi sabi ni Ruby, hindi daw madali ang pag-tutor regarding sa online business. So, habang hinihintay natin Tutor G, may mga sumagot dito. Okay, si Joseph, sabi niya may kakaiba sa number 4 kanina. Pero medicine ay offer mga packages dahil kailangan bumili, dapat paumanhin. Okay, so meron din dito, according kay Ana Litapang, may mali. Dahil siya lang ang in charge sa pagdidistribute, dapat nagtanong muna siya sa barangay officials bago niya binenta. So medyo nalito tayo dun sa tanong na yun, Tutor G, kasi sabi rin ni Chuti Altea, may tama pero may kakaiba. So may sumagot na sa number 5, si Lorraine de Guzman, ayan, may kakaiba dahil maari niya namang turuan bilang tulong na lang, subalit nang hingi pa siya ng fee. Ayan, so how about you, Altea? Ano sa tingin mo? May tama or may kakaiba? May kakaiba po, sir. Kasi dapat kung magbibigay po tayo ng tulong, wag na po tayong magpapabayad. Dapat tulungan natin umangat yung kapwa natin, tapos tumulong dapat tayo ng bukal sa puso natin po. Ayan, so ang pagtulong pala ng bukal sa puso ay dapat hindi tayo nang hihingi ng kahit na anong kapalit. So, para sa akin, Tutor G, para rin tong number 4 na may tama pero kakaiba. Kasi meron talaga mga expert na humingi talaga ng tutorial fee kasi may mga bayad nga naman kasi kumbaga yan yung kabayaran nila dahil may professional fee tayong tinatawag. Ayan. So pwede may tama or pwede ring may kakaiba. Basa lang tayo ng isa pa. So sabi ni Claicas Estrelon, so di ko mabanggit yung name. So may kakaiba dahil humingi siya ng bayad, kung pwede naman na tumulong siya ng libre at isupport din niya ang kanyang kapwa seller. So ayan, so mabuti at narinig natin ang mga opinyon ng ating mga tuties at syempre ng ating tutie of the week na si Altea. So maraming salamat mga tuties at dito na tayo magpapaalam sa ating tutie of the week na si Altea. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa hapong ito. Thank you po. Thank you, Althea. Thank you, Altea. Ayan, Tutor G. Okay, Tutor 8. So let's move on to our lesson 1. So human actions versus acts of man. Okay, so we have human actions versus acts of man. So an act that is performed only by a human being and thus is proper to man. Not every act that a human being does is a distinctively human act. Some acts that human beings do are performed also by animals. For example, vegetative acts and acts of perception and emotion. When a human being does such acts, they are called acts of man, but not human acts. Tutor A. Ayan. So dito, Tutor J, distinguish natin yung pagkakaiba ng human action sa acts of man. So sabi rito, yung acts of man daw kasi is about vegetative acts or nagagawa rin ng mga animals tulad ng paglaki, pag-consume ng nutrition, at syempre yung reproduction, and then also the act of perceptions and emotions. So iba daw ang human action sa acts of man. Kasi ang acts of man pwede rin gawin ng ibang hayop. So ano kaya yung difference nito, Tutor G? Okay. So meron tayo rito ang acts of man. Acts of man are actions shared by humans and other animals, while human acts refer to the appropriate actions of human beings
What makes an act performed by a human being distinctive a human act is that it is voluntary. That is an act in some way under the control or direction of the will which is proper to man. Yes, Tutor Aid. So pag sinabi nating acts of man, isaalang-alang natin yung distinct character nito na involuntary. As opposed to um, sinabi natin kanina about human acts na voluntary. So human acts voluntary, tapos acts of man involuntary. Kaya din nat kaya din natin ang acts of man ay shared by humans. Kasi sinabi natin shared by humans and other animals. Tapos is also because we act according to instincts. So yung animals, they act according to instincts. Okay, so it is intentional and unconscious. And again, when we say human acts, ito ay acts performed freely and knowingly. Ayan, Tutor Aids. So we have Aristotle's distinction of voluntary and involuntary actions. So first we have voluntary actions. So these are acts originating from the individual performing the act using knowledge about the situation of the action. Ayan. So, Tutor G, the voluntary action. So, ibig sabihin, pag ginagawa mo ang isang action voluntarily, meron kang knowledge about that action. So, hindi mo pwede sabihin na hindi ko alam yung ginagawa ko. Okay? So, pag di mo alam yung ginagawa mo, ibig sabihin that is not a voluntary action because you have the full knowledge for the situation for you to act of the voluntary action. Ayan. Next, Tutor G, we have here the classification of voluntary actions. The first one is voluntary. Okay, that is the actions that are performed from will and reason. Yes, Tutor Aid. So sinabi mo nga, voluntary actions is when we act with reason and will. So as we have said, kontrolado ng consciousness natin ang ating mga galaw. So ayun ang voluntary actions. Okay, next we have related to compulsion. So it is considered as mix of voluntary and involuntary. It is more voluntary if the desire and choice has been performed and involuntary if it has considered preferences or alternatives. Tutor Ayan. Aids. So, Tutor G, related compulsion is combination of the two. So, ibig sabihin, it is voluntary because you're aware. Alam mo yung ginagawa mo. But, it is involuntary because you don't have the control. Okay, you have the excessive activity that you cannot control to your purpose. Example dyan, Tutor G, yung pag-shopping natin. Alam natin nagsha-shopping tayo, pero minsan, hindi tayo nakakapag-control sa kung ano yung mga bibili natin. So pag uwi natin, ay naubos na yung pera ko kasi hindi ko na-control yung sarili ko. Ayan yung mga compulsion. Another one, yung gambling, yung pagsusugal. Ayan, alam natin yan. Aware tayo na nagsusugal tayo, pero hindi tayo aware na sobra-sobra na pala yung itinataya natin at the point na nagkakaroon na tayo ng utang. So yan yung related to compulsion. Okay, Tutor G, we have here the involuntary actions. So those are the acts done under A, force of coercion, and B, ignorance where the doer failed to understand the effect and feels sorry on the result. Yes, Tutor Aid. So sa involuntary actions, examples of this is when you are being kidnapped by a big guy, maliit ka lang. Kaya wala kang choice, kundi syempre sumama kunwari. O di kaya naman ay yung nabangga mo si teacher, syempre face to face, nabangga mo si teacher sa corridor kasi nagmamadali ka tapos nahulog lahat ng hawak niyang libro. So ayun, so ignorance where the doer failed to understand the effects nung kanyang ginawang action na yung pagmamadali sa corridor, Tutor Aids. So next, we have the classifications of involuntary actions. So letter A, under compulsion. So circumstances which are beyond the control of the agent and contributes none to the action. Example of this, a person was kidnapped, ayan, hence impossible to resist, Tutor Aids. Ayan, yung meron tayo kasi tinatawag ng mga sitwasyon na hindi talaga natin kontrolado. Kaya nabigla na lang dumadating sa atin na hindi natin inaasahan. So yan yung mga under compulsion. Example na nga ni Tutor G kanina,
Pag nakidnap ka pa ba, importante pa ba if is voluntary or involuntary action? Kasi wala ka namang control dun sa pangyayari. So yun yung ibig sabihin natin sa under compulsion, we have no control of the agent or contributes to the non to the action. Ayan, Tutor G. Next, Tutor G, we have here the other classification which is letter B, through ignorance or particular circumstances. Example natin, Tutor G, a man steals and ignorant of the law, shoots an arrow or gun by mistake. Yes, Tutor Aid. So alam naman natin na may kaakibat na parusa kung may ginawa tayong labag sa batas. Ayan. So hindi maaaring sabihin na hindi natin to alam or ignorante tayo sa batas. Ayan. So next we have the lesson 2, human freedom and obligation. So according to John Mothershead, freedom and obligation are two indispensable conditions for morality to occur, Tutor Aids. Ayan. So, Tutor G, according to John Motherhead, hindi pwedeng magkahiwalay ang freedom and obligation. Ibig sabihin, if you have the freedom, you also have the obligation. So, mamaya i-discuss natin kung ano ibig sabihin ni John Mothershead dito sa kanyang definition of human freedom and obligation. So, ito, Tutor G. So, according here, freedom is understood to be present when one is choosing a course of action and he or she is taking full responsibility for consequences of his actions. Importantly, this is anchored to the individual's moral and rational capacity to discern what is right and wrong. Ayun nga, Tutor Aid. So, kung may ginawa tayong action, laging nandyan, sabi nyo nga po, Tutor Aids, laging nandyan kaakibat ng freedom or yung kalayaan. So, kaakibat din nito ang kakayahan nating maging rational at moral, kaya't alam dapat natin kung kailan na ang ginagawa natin ay tama or mali. Ayan. So next is obligation. So obligation usually follows or arrives from freedom. Freedom can be said to be present if the human person is free in making choices in the realm of morality. That is, in making choices with regards to determining what is the right thing to do in situations and circumstances in his own life. Tutor Aids. Ayan. So, Tutor G, this can be summarized dun sa ating Filipino saying na buntot mo, hila mo. Okay, just taking full responsibility for your action and being obligated to do so. So, freedom. Okay, example, Tutor G, pinili ko maging teacher. That is my free will. Napiliin ko anong course yung gusto ko. Then, you have also the obligation para tapusin mo. Kumbaga, pinili mo yan eh. Okay? Yan yung decision mo. Sabi nga ng mga matatanda, panindigan mo. So, yun yung ibig sabihin ng obligation. Kaya siya parang nakadikit na talaga kay freedom. When you have the freedom to choose, you have also the obligation to take full responsibility of your choices. Yan. Okay, so meron tayo rito, Tutor G, about the intellectual choice versus practical choice. So ano nga ba yung intellectual choice? This is the choice which is deliberately selected based on the moral standpoint. Basically, they are normative answers about what we ought to do from a moral system that we uphold and its moral principle. Yes, Tutor Aids. Kaya't ginagamit natin ang ating intelektual na kaisipan at kakayanan. So, isinasaalang-alang din natin ang mga behavior na katanggap-tanggap sa society. For example, when you are to decide in a moral issue, you can try to give intellectual choices as a normative answer. So, here, you are simply assuming because you are not, as it were, facing the actual moral situation described in the dilemma. For example, tulad na lamang sa mga teenage pregnancy. So in this case, the answers that you are inclined to give are prescriptive in this imaginary and hypothetical situation dahil hindi mo naman to nasubukan pa kunwari. Ayan, Tutor Aids. So next, we have practical choice. So a choice which is born out of psychological and emotional considerations. Unlike the previously discussed type of choice, practical choices are made when confronted with the actual situation and usually affected by psychological aspect of the
of the person embroiled in the moral situation or dilemma. Tutor Aids. Ayan, thank you, Tutor G. So, for instances, psychological and emotional stress and lack of time to deliberate during an act, moral situation may affect a person's moral decision in the situation. Sabi nga natin, Tutor G, involved na rito ang psychological and emotional consideration. So, pag kasi may involved na yan, may mga bagay talaga na kahit hindi natin intensyon na sabihin or gawin because of your stress, because of your galit, ayan, nasasabi natin. Example, Tutor G, may mga teacher din ng mga ganito, di ba? Kapag galit, may mga bagay silang nasasabi sa kanilang mga estudyante na minsan parang at the end of their classes, ma-realize nila, tama pa ba yung sinabi ko? Nakasakit ba ako ng estudyante ko? Kasi bugso, kumbaga, yun sa tinatawag natin bugso ng damdamin. So sabi dito, wag natin hayaan mangibabaw yung emosyon natin sa mga sinasabi natin or sa mga iniisip or yung pagpili natin ng mga desisyon natin sa buhay. Ayan. So yan yung practical choice. Yes, Tutor Aids. So now we're going to have the assessment, Tutor G. So write the word true if the statement is correct and write the word false if the statement conveys otherwise. So Chutis, true or false lamang tayo. Hihintay natin ang inyong mga sagot. Yes, for number 1, human actions are always conceived intellectually. Is it true or is it false? Ayan, so isusulat natin ang number 1 plus ang ating sagot kung ito ba ay true or kung ito ba ay false, Tutor Aids. So, ayan. So, gusto lang natin batiin lang natin, Tutor Aids, itong mga tutis natin na online ngayon. Si Renith Kalibot. Hello po, watching from Sergio Osmeña, Zamboanga del Norte. Hello sa iyo, Renith. And si Alexander Florante Capada. Hello. Ayan. So, may sumagot na, Tutor Aids. Si Alexander Florante Capada, ang kanyang sagot ay false. Si Althea, si Ax, ayan, marami nang sumagot, Tutor Aids. Sunod-sunod na. Kaya ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay false. Ayan. So number 2 natin, Tutor G. According to Aristotle, acts of man are actions which are deliberately done. Okay, sasagot natin number 2 and then true or false. Ayan, marami pa rin nagsasagot, Tutor G. Sa number 1, tulad ni Rochelle, ni Jaira, ni Neil Van Ruiz, ni Ross D, at ni Leslie Tongobon. So, hintayin natin ang sagot nila sa number 2. Ayan, nakakita na ako ng sagot sa number 2. Si Sheena May Alvarez, ay, mali ang aking napindot. Ayan, si Lorraine, nasabi niya, true. Si Althea, si Joseph, ayan, true. So ano nga ba ang tamang sagot, Tutor G? Okay, that is false. Ayan. So next tayo, Tutor G. Yes, Tutor Aids. So for number 3, freedom and obligation are two distinct philosophical concepts. Is it true or is it false? Ayan. So write down your answer in the comment section below with the number of your sinasagutan. Ayan, number 3 plus yung sagot nyong true or false. Ayan, may sumagot na tayo, Tutor Aids. So si Leslie Tongohan, ang kanyang sagot ay true. Si Althea, true din ang sagot. Si Tristan, si Jen, si Bea, yan puro true ang sagot, Tutor Aids. Ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay true. Very good, Tutis. Good. Ayan. So medyo nalito lang sila sa number 2 kanina, Tutor G. Ay, human acts kasi yon. Ayan. So may meron ako mga nakita namang nag-false. Ayan. So number 4, a person is totally responsible for an action even if he acted with an impaired conscience. Ayan. So ano ang tamang sagot? Okay, so meron agad si Althea ang sagot. Sabi ni Althea, that is false. Okay, so yung iba nagsasagot pa rin sa number 3. Okay, hintayin natin. Okay, ayan. So, si Lorraine, si Nessie, and si Ira, ayan. So, ang sagot nila lahat ay false. So, ano nga ba ang tamang sagot, Tutor G? Umuulan ng false? Ayan, false. Okay, tama kayo, Chutis.
Okay, for the last question, a choice is made from freedom if the person totally knows the kind of choice he makes, even though unsure with the consequences. So, write number 5 with your answer. Is it true or is it false? Tutor aids, ayan. So, marami pa rin sumasagot sa ating number 4 question. So, hello sa inyo, sa mga sumasagot sa number 4. Ayan, meron na tayong number 5, si Maria Lensan Arnejo, ang kanyang sagot ay true. Si Althea, ang kanyang sagot ay true. Si Alexander, true po. Ano nga ba ang tamang sagot, Tutor Aid? So, ang tamang sagot ay true. Okay, very good, Tuties. Ayan. So, before we end up our session, wrap up muna tayo, Tutor G. So, with freedom, you become a whole and new responsible person. This is why freedom is such a trait which cannot be handled by the weak minds. Okay, train yourself to be strong and choose the right thing no matter what befalls. So yan ay according to beaninspire.com. So muli, narito ang bumubuo ng Senior High School Humanities and Social Sciences. Lagi po tayong sumubaybay tuwing alas 4 ng hapon para sa Philosophy of the Human Person. Ayan, for your feedbacks and suggestions, visit the URL or tinyurl.com/ETUlay feedback form. Or you can scan the QR code that you are seeing in our screens right now. Okay, so dito na po nagtatapos sa ating Yumstastic episode para sa panglimang linggo na natin, Tutor G, ng ating online tutorial. Muli, ako ang Yumstastic Tutor Aids na always excited to bring learning. Maraming salamat sa inyong pagtutok and we hope to see you next week. Muli ako si Yumstastic Tutor G, ang gigil na gigil na kayo ay paglingkuran at matuto sa hapong ito. Ayan. So, for comments and suggestions, please email us at edtech@deped.gov.ph. Susunod na ang disciplines and ideas in the social sciences kasama si Tutor M at Tutor Sheila. Muli po kami ay inyong samahan dahil ikaw ang best. Tuwing Huwebes! Paalam! Paalam! Thank you! Thank you, everyone! Thank you, Althea! Maraming paraan para matuto sa kabila ng maraming pagbabago. Oops! Oo! Kami nga! Ang inyong mga teachers sa telebisyon, mas madalas nyo nang mapanonood at makakasama. Mas mahabang oras at maraming araw. Lunes hanggang Sabado mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Dahil sa DepEd TV, magagawa nating ipagpatuloy ang pag-aaral kahit wala tayo sa loob ng paaralan. Manood lang sa inyong telebisyon o buksan ang inyong mga laptops, tablet o cellphone para mapanood ang mga video lessons na nagmula sa most essential learning competencies na ginagamit rin sa lahat ng paaralan sa buong bansa. Tumutok sa ating mga lesson mula kinder, elementary, junior high school, senior high school at ALS na naka-video episodes na. Lipat na sa IBC 13, GMA Affordabox Channel 7 at Solar Learning Channel. Kung hindi makahabol sa live broadcast, aba naman! Subscribe na sa official YouTube channel ng DepEd TV at bisitahin ang DepEd Commons, DepEd TV official Google site para makapanood ng mga video episodes sa inyong mga cellphones, tablets, laptops o personal computers. Learning is a continuous process, and the Department of Education will continue to innovate teaching to make learning accessible to every Filipino. Kaya naman mapapanood mo na rin ang bawat video lesson na mayroon ng Filipino Sign Language at may salin sa iba't ibang dialekto. Ito ay dahil gusto namin na lubos na maunawaan ng lahat ang bawat aralin. Tunay nga na hindi tumitigil ang kagawaran ng edukasyon sa pagbibigay ng mga dekalidad na video lessons, kaya naman nakatanggap tayo ng iba't ibang pagkilala mula sa Mobiles for Education Alliance bilang EdTech Policymaker Champion.
Honorable mention under the Crisis and Conflict Response category at Grand Prize for Outstanding Thematic Presentation mula sa Cygnus Asia TV Conference. Kaya para sa mga pag-asa ng ating bayan, ipagpatuloy natin ang pagtataguyod sa pagkatuto ng bawat kabataang Pilipino. Ang komunidad at mga magulang ang kaagapay at ang DepEd TV ay gabay at tulay para sa edukasyong kailanman ay di tatamlay. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Kunin na ang self-learning modules, papel at panulat, ballpen man o lapis yan. Dahil sama-sama tayong matututo habang nag-e-enjoy. Para sa bata, Para sa guro, Para sa bayan. Sulong Edukalidad. At ito ang DepEd TV. Ang husay naman! Natapos mo ang iyong tutorial session kasama ang iyong mahusay na ETUlay tutor. May bago ka bang natutuhan? I-share na yan gamit ang hashtag #ETUlayLevelUp. Huwag aalis ha dahil may susunod pang programa na pwede mo ring panoorin at salihan dahil naghihintay na ang iyong mga tutors. Happy learning dito sa ETUlay!